Ralph and Ella. So for today's video, mag-unboxing tayo ng isang premium mechanical keyboard na sobrang abot kaya. So, pansin nyo naman guys, sobrang init ng ating unboxing na to kasi napaka-solid ng ating i-unbox. So, before anything else, please make sure to subscribe to our YouTube channel to be part of the Rafaela family. So, without further ado, unbox na natin ang dapat natin i-unbox. Napakainit talaga ng item na to dahil since nung nirelease to, itong keyboard na to, napakaraming bumili tapos kada restock nito sa Lazada and Shopee, lagi siyang nasa-sold out guys. So, pakilala natin ang keyboard na aking first mechanical keyboard ko to guys as a newbie. Ito yung napusuan ko dahil bukod sa mura lang siya, mechanical keyboard na rin at customizable. So, ito. Ayan. Ang Rock Elis. So, unbox natin guys So, sa mga nagtatanong kung magkano ang bili ko dito sa Rock Elis. So, sa Lazada, sa Shopee ko siya nabili worth 1795. So, 1.8 lang guys. Sa presyong 1.8, magkakaroon ka na ng mechanical keyboard na solid yung features. Iisa-isay natin yung features niya, kahit yung lighting mode, yung mga switches na ginamit, kung ano pa yung pwedeng ma-customize sa keyboard na to. Lahat-lahat guys, dadaanan natin yan. Kaya stay tuned lang kayo sa ating video. So, out of the box, ito syempre yung keyboard. Ayan. So, una nyo mapapansin, naka-braided siya na keyboard. So, ayan. Braided yan guys. So, hindi siya yung pag-ginat-ngat agad ng daga. Pero, bihira naman yung dinadaga na wire ng mga PC or ng cable ng keyboard. So, braided na siya. Kahit hila-hilahin nyo siya, kahit magasgasan na siya na magasgasan, hindi siya prone mag-back-back or masira ka agad-agad dahil braided. So, eto, tingnan na natin. Oh guys, napakaganda. Eto, kitang-kita niyo ba yan? So kung tatanungin nyo, uy Kuya Ralph, bakit ganyan? Parang compact siya pero at the same time full mechanical keyboard. So, etong Rock Elis ay tawag sa kanya ay hybrid na mechanical keyboard. 96 key keyboard layout. So, hybrid siya ng full keyboard, yung may numpad, may arrow keys. Tapos, compact din siya na matatawag kasi itsura niya parang 10 keyless. So, paano ba natin siya nasabing hybrid? Yung numpad niya, tsaka yung arrow keys, nandito sa part na to. Kaya natin pakita. Ayan. So, kung mapapansin natin, focus ka. Mag-focus ka. Ayan, kita nyo? Yung numpad, tsaka yung arrow keys na iisa na lang. So, kung itatanong mo, Kuya Ralph, sulit ba yung pagbili ng mechanical keyboard? So, para sa akin, dahil first time kong bumili, sa tingin ko sulit na sulit siya. Bukod sa magkakaroon ka ng premium feeling na keyboard kapag nagka-type ka, alam mo kung nagre-register ba. So, alam ko lang sa inyo guys na yung pinili kong mechanical keyboard, yung switch na mechanical keyboard na pinili ko ay Autemo Blue. So, sa switches naman kasi may red, may brown, may blue, may nagkaroon na ng yellow, nagkaroon na rin ng black, and so on and so forth. So, kung tatanungin nyo ako kung ano yung magandang switches, nasa preference yan ng isang keyboard user or ng tao. Kasi, since ako, di naman ako gano'ng naglalaro and ang purpose ko sa pagkakaroon ng PC ay for online and for office, pagganda ko, pinili ko na yung tactile or clicky na switches, which is the Autemo Blue. So, tatanungin nyo, Kuya Ralph, okay ba yung Autemo Blue? Kasi, para sa akin, okay yung Autemo Blue kasi yung Autemo Blue na switches, mura siya. And yung mga keyboard na nasa
na gumagamit ng OTM Blue, abot kaya yung presyo. Hindi siya lalagpas ng 3,000. Kumbaga kung lumagpas na ng 3,000 doon, meron na siyang extra features na meron sa keyboard. Kuwari, meron siyang volume knob or basta may volume bottom siya doon sa mismo keyboard. Tulad ng Spectre Pro ng Techwear, yun guys, isa pa sa sulit yun. So, bakit ba ako nakapag-come up sa rack ilis na keyboard? Kasi nung unang-una naghahanap ako ng mechanical keyboard, ito talaga yung bumungad sa akin, yung rack ilis. Tapos, nung nag-search pa ako kung ano yung mga keyboards na abot kaya na maganda, tapos meron din Altemo Blue Bar yan, lumabas yung Techwear Phantom and Techwear Spectre Pro, tsaka yung Rack Kimat XT-LE. So, yun yung pinagpipilian ko. Automatic rack, yung Rack Tadus, yung compact version nito, hindi ko na pinili kasi minsan pag naglalaro ako ng NBA, gusto ko para may numpad pa rin. So, pinili ko yung rack ilis kasi hybrid siya. Kung gusto ko 10 keyless yung format ng keyboard ko, pwede. Kung gusto ko may numpad yung keyboard ko, pwede. Basta pipinditin nyo lang to guys. Etong button na to. Ito. I-click ko. So, naririnig nyo guys. Ayun, naririnig natin. Ganun yung feeling ng mechanical keyboard. So, sabi sa ibang reviewer, sabi yung rack ilis daw is para sa mga artists or mahilig mag-customize or creative sa kanilang keyboard. Kasi papakita ko sa inyo ito. Hirap niya tanggalin, so ano siya, napaka-secure niya. So ayun, meron siya nitong plastic magnetic cover yan. So perfect to para sa mga artists pa. Kung gusto nyong i-customize, lagyan nyo na sariling touch yung keyboard nyo, pwede salpakan nyo na sticker, i-repaint nyo, i-hydro drip nyo, pwede. Basta yung imagination yung limit nyo. So, Kuya Ral, pag nasira ba to, okay pa rin ba yung keyboard dahil plastic ka lang to? Pwede guys. Tingnan nyo yung keyboard natin. Sorry guys, medyo nag-iingat tayo sa keyboard kasi basta mechanical keyboard, napakabigat. So, ganyan yung itsura niya pag wala yung plastic magnetic cover. So, okay pa rin. Parang floating yung design ng keycaps niya. Diba? Maangas pa rin, oo. Actually, yung iba nga mas prefer na wala yung keyboard, yung plastic cover nito. So, pinili ko yung Altemo Blue switches kasi pag kinilik mo siya, kahit ramdam mo na sa pakiramdam mo, pag narinig mo na nag-register yung tinype mo, maririnig mo siya. Pero mayroon siyang ganung feeling. Sa Altemo Red kasi, yun kasi linear switch yun. Pag pinindot mo siya, wala kang maririnig, napaka-minimal lang na maririnig mo at wala ka ring mararamdaman na nagki-click dun sa mismo switch. Sa Altemo Brown naman, tactile, pero hindi siya ganon kaingay. So, si Brown siya yung parang middle ng blue at ng red switches. So, kung gusto nyo, may nararamdaman pa rin kayo pag nagta-type, perfect sa inyo ang brown. Kung gusto niyo naman, naiirita kayo sa napakaingay na tunog ng mechanical keyboard, mag-red switches kayo. Pero para sa akin, kung magiging typing ang first priority nyo sa keyboard, go for the Altemo Blue. So, kung tatanungin nyo, Kuya Ral, okay ba mechanical keyboard? Hindi ba madaling masira yan? Yon ang maganda sa rack ilis dahil hot swappable ang rack ilis na Altemo Blue Bar yan. So, wala, nasira itong switch na to. Tatanggalin ko lang keycap, papalitan ko ng switch, and go! Ready to go na ulit tayo. Speaking of paano papalitan, di na para pag-asusin pa tayo ni rack kung isa or dalawa lang yung nasira sa ating switches. So, technically, usually, pag nagpapalit tayo ng switch, matagal pa naman at saka kadalasan, hindi naman ganun kabilis yung pagpapalit. So, out of the box, meron tayong libreng switch puller and ayan,
dalawang Autemo Blue switches. So kung emergency, meron tayong kailangan palitan na switch dito sa ating rack Elis, pwede. Meron merong binigay si rack na libreng switch puller, yung pangtanggal ng switch, yung nasa ilalim nitong keycap, and meron siyang libreng switches na rin. So napakagandang freebie para sa rack Elis na binigay ni rack. So ito pa, out of the box, meron siyang manual. Andito na lahat, yung multimedia, special keyboard function, lightning control, lightning mode control, game keys control, and yung numpad mode or TKL mode. Nandito na lahat, yung guide kung paano mo gagamitin yung keyboard natin. So, bigay lang natin yung quick specs bago tayo mag-move on sa mga lighting modes. 96 mechanical switches, yes, 96 keyboard layout to, hybrid ng compact and full keyboard. 50 million click lifespan, gumagamit siya ng Autemo Blue switches, up to 100 Hz polling rate, and N-key rollover na rin siya. So, ang ibig sabihin ng N-key rollover ay kahit pinutin mo siya ng sabay-sabay, magre-register pa rin yung mga buttons na napipindot mo. So, hindi na siya yung mga usual na membrane keyboard na pag napindot mo na yung certain na dami ng keyboard ay ng keycaps, hindi na magre-register yung idadagdag mo pa na pipindutin ng sabay-sabay. So dito pag N-key rollover na, pwede mo siyang pumindot ng 6, 7, 8 keycaps, pindutin mo na sabay-sabay, pwede. So sa features nito ay may rubber foot din siya sa ilalim. Dito may rubber foot siya. Ito. Yan, rubber foot tawag dyan. So, yan. Makikita nyo guys, pwede mo siyang, yung wire, pwede mo ilagay dito, pwede mo padaanin sa likod, ikanan mo dito, tapos pwede mo rin siya idaan dito sa kaliwa. So, tatanungin nyo, Kuya Ral, para saan to? Itong keyboard, itong pindutan na to. Pag pinindot mo yan guys, sasabugin mo. Charot lang. Ito, pwede mo siyang ipalit sa Windows key. Itong Windows key. Ito. Kasi, syempre, pag gumagamit ka ng Apple na computer or na desktop, alangan naman gusto mo, may nakikita kang Windows na icon. So, pwede mo siya ipalit doon. Magkakaroon ng unity doon sa mga gamit mo. Apple, wala kang makikitang Windows na icon. So, meron pa tayong nakita sa likod. Ito. Sorry, naririnig niyo click eh. Ito yung keycap puller. So kung ang maganda kasi sa mga mechanical keyboard guys, kapag nagsawa na kayo sa itsura na all black, pwede kayo bumili ng keycaps na pink, white, yellow, blue, kahit anong kulay na gusto mo. Pwede mo siyang isalpak sa mga keycaps na to. Pwede mong palitan yung keycaps nito. So yun ang kinaganda sa mechanical keyboard. Pwede mong palitan yung switches kapag hot swappable yung keyboard mo, tulad ng rack Elis Autemo Blue na variant. Hot swappable, pwede mong palitan ng red or ng brown. So ito paalala nga pala sa bibili rack Elis. Yung pagiging hot swappable niya, applicable lang din sa mga Autemo switches. Bawal kang pumili ng Kail or ng Gateron tsaka ng Cherry MX na sikat. Hindi mo siya pwedeng isalpak dito unless magagawin mo yung matrabaho na part, yung magsosolder and desoldering ng mga parts nito. So, matrabaho yun. Pero kung Autemo switches lang din naman yung ipapalit mo dito, okay na okay. Pwede siya. Kung gusto mo, kasi kadalasan pag gamer, ang preferred nila na switches, Autemo Red or Cherry MX Red. And kung ito yung napili mo at gusto mo mag-linear, pwede mo siyang palitan. Usually, WASD, Shift, Control, C. Yun lang naman yung pinipindot sa sa mga FPS games like Valorant, CSGO. Kung gusto mo linear yung feeling mo dun sa parte ng keyboard na yun, pwede mo siyang palitan. Pero kung magta-type ka talaga, puro paperworks or mga documents yung ta-type mo na napakadami, perfect sa'yo yung Autemo Blue switches. So sa lighting modes na tayo,
video guys. Can't wait to use this and hopefully makapaglabas ako ng video sa future bilang review ko naman sa Rock Ilis na mechanical keyboard. So, tingnan natin kung matibay This is Ralph and follow us on our social media accounts. Mine is at Ralph Jefferson Briones without any single vowel. At para naman sa akin, napakagandang girlfriend na si Ella Marie Miles. You can follow her at Miles Away with AAA and quadruple Y. This is Ralph. And kung gusto niyo yung video na to, please leave a like and comment. Kung nagatipuhan mo na gusto mo ipakalat sa mga friends mo, you can also share this video para makakita sila ng isang mechanical keyboard na abot kaya and sulit na sulit para sa kanyang presyo. So, papaalam ako, gamitin na natin tong keyboard na to. Bye!